natin siya dahil ito ay pre-cook na po. Halbusan natin para matanggal ng medyo may amoy siyang konti. So, gayatin lang natin po. Depende sa inyo kung anong hiwa ang gusto nyo. Ako gusto ko medyo malaki-laki para masarap i-bite. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi kumakain ng labong. Pero gusto nila to dito sa bahay. Mahilig kasi sila sa ginataan. So, ito po, pakukuluan lang natin, parang babanlian natin ng mga mahigit isang minuto lang or dalawang minuto. Tatanggalin lang natin yung hindi magandang amoy. At habang binabanlian natin yan ay ito, ihanda natin ang ating mga iba pang rekado, ang bawang. Ito pong sili, ang ginawa ko, isa lang, yung malaki lang ang ginayat ko sa sobrang anghang niya. Kasi pag nilagay ko lahat, ay baka hindi naman makain ang anak ko. Mamaya ko na yan i-extract pag nasa plate ko na lang. So, ito, tapos na at tanggalin natin ang tubig. Okay, i-strain lang natin siya. Set aside natin siya diyan. Yan, tanggalin natin maigi ang tubig. O, dyan ka lang muna. At ito ay pagpatuloy na natin. Ngayon naman po, i-slice natin ang onion. Okay, so magigisa na po tayo. Actually, kahit hindi na natin igisa ito, kasi mamantika na masyado ang gata, pero kakaiba kasi ang amoy, guys, kapag ginisa mo talaga yung bawang, luya, at saka sibuyas. Iba yung aroma niya. Kaya kahit kunting mantika lang po ang nilagay ko, kasi nga, ang gata ay mamantika na. So, konti lang mantika para lang sa pagigisa natin. Para bumango lang yung ating bawang at saka yung ating mga rekado. Ayan, konting pag medyo brown na po, isunod na natin ang sibuyas. Ating red onion, kalahati lang po ang ginamit ko. Ang bango na, guys. Yan pa lang, mabango na. Lalo na pag sinunod ko pa ang luya, mas mabango. Mas babango pa siya. Palambutin lang natin konti ang ating onion. At ito na po ang ginger. Additional bango sa ating ginataang labong or bamboo shoot. Bango na, guys. Sarap na ng amoy. Ito, yun ang pagkakaiba, guys, kapag iginisa mo ng itong garlic, onion, and ginger. Iba ang naidudulot na bango niya. Sobrang bango talaga. And then, isusunod na natin, guys, ang gata. Ito. Lagay na natin ang gata. At pakukuluan lang po natin ito hanggang sa lumapot.
lalaputin natin siya. Siguro mga 5 minutes or 5 to 10 minutes lalapot na ito, guys. Ayan. Kasi masarap talaga sa ginataan yung malapot na malapot. Yung halos nagmamantika siya sa ano, sa gata. Sarap-sarap, guys. Ayoko kasi yung basta ginatan lang na may lasang gata lang. Talagang masarap yung nagmamantika siya, 'di ba, guys? Ito na ang ating bamboo shoot. Pre-cook na kasi to, kaya tatakipan lang natin siya ng about 2 to 3 minutes. At pakukulayan lang natin siya. Medium heat lang po tayo, guys. At habang pinapakulo natin yan, ito, ikakat ko na ang spinach. Dahil masarap din naman na may kunting green ang ating ginatan. Kahit dahon ng kamote or ano pa bang, kung anong gusto nyong gulay na ilagay, pwede rin naman, guys. Pero sana isa lang, dahon ng kamote lang or spinach, para hindi mawala yung lasa ng labong. Kailangan kasi andyan yung major na lasa ng labong. Ito, nilagyan ko siya ng asin, guys. Himalayan salt yung ginamit ko. At ito naman, black pepper. Mas masarap, medyo maraming black pepper. Yan, guys. Patuloy natin siyang pakukuluin. At napapansin nyo, oh, nagmamantika na siya, guys. Sa sobrang lapot, oh. Malapot na siya, guys. Masarap din sana yung iga siya, pero mas gusto ko medyo may kunting sabaw. At ito, inilagay na natin ang ating chili, hot chili. Green and red chili. At ito naman po ang fish sauce or patis. Yan, para mas sumarap ang ating ginatan. Masarap talaga ang ginatan pag may patis. At lalasahan na natin siya. Dagdagan natin ng konti ng asin. Pwede naman dagdagan, guys. Konti lang. Napapakain na naman ako. Nagugutom na naman ako. Ito yung magluluto ako, nagugutom ako, guys. Kasi nagluluto ako yung malapit na talagang kumain. Ayoko kasi, guys, nang nagpapainit. Gusto ko pag nagluto ako, isa-serve ko kaagad. Ganun ako magluto. Ayoko yung ipapainit ko pa. Tikman ulit natin. Suwabe na. Okay na. Okay na to. Okay na, okay na, okay na. Sobrang masarap na. At isunod naman natin ang spinach. Ayan. O, diba, guys? Maganda na kulay niya. Sa sobrang puti ng gata at saka yung labong, parang
hindi siya masyadong makita. So, nung nagkaroon ng green, nakikita na siya. Ayan. Naglalaban ang anghang at saka ang linamnam ng gata, guys. Malinamnam na siya. So, ito na. Luto na to, guys. At tingnan nyo. Wow! Sobrang suwabe. Alam nyo, guys, kung may pritong tuyo kayo or pritong isda or sinaing na isda, ang sarap nito, guys. Ang sarap-sarap nitong kainin, guys. Kaya magluto na rin kayo. Alam ko, natatakam na rin kayo. So, ito na ang ating ginataang labong. At sana nagustuhan nyo, guys, ang ating menu for today. At huwag nyong kalilimutang mag-subscribe and mag-comment below. At don't forget also to click the bell button para lagi kayong updated sa ating mga luto. Kung meron pa kayong nais na ipaluto, ay mag-comment lang po kayo below. Minsan po yung mga friends natin dun sa Facebook, sila nag-message sa aking messenger. Mas kung magagawa nyo po, dito po kayo mag-message sa aking channel para lagi kong ma-update, kasi po bihira na ako sa Facebook ngayon. Maraming salamat, guys, sa pagsama nyo sa akin, at magkita-kits ulit tayo. May God bless us all. Bye!